So ayan guys, ang ating yummy pork humba. I have an upcoming cooking tutorial for this recipe of pork humba guys. Abangan nyo guys, i-share ko sa inyo ang aking recipe. Mabilis lang gawin. Okay, natin, I'm going to get a rice and I'm going to taste review, okay? So ayun, mag-taste review tayo. Bahaw lang guys. Naka-makeup maglalabang. Ang mga social, kumakain daw guys naka-tinidor. So gagayahin natin. Char guys. Ito na I'm going to review the food that I have cooked a while ago. This is pork humba. I have an upcoming cooking tutorial for this. So tender. So yummy. Mukbang to guys. Pork humba mukbang. Sobrang lambot niya guys. Sarap. Tama na to sa akin guys. Ito lang yung merienda ko today. Bira lang naman ako kumain ng matataba-taba. Kaya grab na natin to. May isang linggo ako hindi kumakain ng pork. I think this is pork belly. Kaya, ano naman siya. Hindi naman masyadong taba talaga naman. Diba? You want to see? The pork humba. Ayan oh. So yummy. Shoutout po sa aking sponsor ng lipstick. Ang nainig ko siya ma. Yeah. Hindi na ako makataste guys. Gutom na talaga ako. Diet lang tayo guys. Minsan 1 week mag-diet din kayo sa sa pork, di ba? Tapos afterwards kain naman cleansing, sabat cleansing diet. Yummy. Nakakamiss din kumain minsan ng mga taba-taba. Pero kung isang piraso lang, okay na ko dun. Sarap. Sarap guys eh. So yummy. Yan guys oh. May meron banana flour. May secret ingredient ako guys dito, kaya abangan nyo. Pag nakuha nyo yung secret ingredient ko, yun na. Kaya dapat pinapanood nyo ang aking full video. Kaya, okay? Ako talaga guys, kumakain ako lagi ng kamay. But this time, I don't want. Kasi baka mapadami ako ng kain. Meron tayong Sprite guys, ayan. Muntik na ako. Muntik na. Susod na si Ma'am Chi. Masarap ako. Susod na si Ma'am Chi. Ako kung hindi masarap na nakakain. Diba? Bye, thanks for watching. Bye!